Genesis 35 Sinabi ng Diyos kay Jacob, pumunta ka sa Bethel at doon ka manirahan. Ipagtayo mo roon ng altar ang Diyos na nagpakita sa iyo noong tumatakas ka sa iyong kapatid na si Isaw. Kaya't sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat ng kasama niya, itapon ninyong lahat ang Diyos Diyos ang taglay ninyo. Maglinis kayo ng inyong katawan at magbihis kayo. Aalis tayo rito at pupunta sa Bethel Magtatayo ako roon ng altar para sa Diyos na kasama ko saan man at laging tumutulong sa akin sa panahon ng kagipitan. Ibinigay nila kay Jacob ang kanilang mga Diyos-Diyosan at ang suot nilang mga hikaw. Ang lahat ng ito'y ibinaon ni Jacob sa tabi ng malaking punong malapit sa Shechem. Ang mga tao sa mga karatig bayan ay natakot kay Jacob at sa kanyang mga anak na lalaki, kaya't walang nangahas humabol sa kanila nang sila'y umalis. Nang dumating sila sa luz, sa lupain ng kanaan, gumawa siya ng altar at tinawag niyang El Bethel ang lugar na iyon sapagkat doon nagpakita sa kaniya ang Diyos nang siya'y tumakas mula sa kaniyang kapatid. Namatay si Deborah ang nag-alaga kay Rebecca at inilibing sa tabi ng malaking puno sa gawing timog ng Bethel at ang dakong iyo'y tinawag na roble ng pagluha. Pagbalik ni Jacob mula sa Mesopotamia, muling nagpakita sa kanya ang Diyos at siya'y binasbasan. Jacob, ang pangalan mo, ngunit mula ngayon, Israel na ang itatawag ko sa iyo. Sinabi pa sa kanya, ako ang makapangyarihang Diyos, magkakaroon ka ng maraming anak. Darami ang iyong mga lahi at sa kanila'y may mga magiging hari. Magmumula sa lahi mo ang maraming bansa, ang mga lupaing aking ipinangako kay Abraham at kay Isaak ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong mga anak. At iniwan siya ng Diyos. Naglagay si Jacob ng batong palatandaan sa lugar na pinagtagpuan nila. Binuhusan niya ito ng langis at alak bilang tanda na ito'y ukol sa Diyos. Tinatawag niyang Bethel ang lugar na iyon. Umalis sila sa Bethel. Nang sila'y malapit sa Efrata, naramdaman ni Raquel na manganak na siya at napakatindi ng kaniyang hirap. Sinabi sa kanya ng hilot, huwag kang matakot, lalaki na naman ang isisilang mo. Nasa bingit na siya ng kamatayan at bago siya nalagutan ng hininga, ang sanggol ay tinawag niyang Binoni, ngunit Benjamin naman ang ipinangalan ni Jacob. Namatay si Raquel at inilibing sa tabi ng daang patungo sa Efrata na ngayon ay Bethlehem. Ang puntod ay nilagyan ni Jacob ng batong pananda at hanggang ngayon makikita pa rin ang panandang iyon sa puntod ni Raquel. Nagpatuloy ng paglalakbay sa Israel at nagkampo sa kabilang panig ng tore ng Eder. Samantalang sina Israel ay nasa lupaing iyon, sumiping si Ruben kay Bilha na isa sa mga asawang lingkod ng kaniyang ama. Nalaman ito ni Israel. Labindalawa ang mga anak na lalaki ni Jacob kay Leah ang naging anak niya ay sina Ruben, Simeon, Levi, Judah, Issachar at Zebulun. Kay Raquel, si Jose at si Benjamin. Kay Bilha na alipin ni Raquel, si Dan at si Neftali. Kay Zilpha naman na alipin ni Leah ang naging anak niya ay sina Gad at Asher. Sa Mesopotamia ipinanganak ang lahat ng ito. Dumalaw si Jacob sa kanyang amang si Isaak sa Mamre na tinatawag ding lunsod ng Arba o Hebron. Dito rin tumira si Abraham. Si Isaac ay isang daan at walumpung taon nang mamatay at mamahinga sa piling ng kanyang mga ninuno. Siya ay inilibing ni Naisaw at Jacob.